mundo. Sa ID natin tuloy ang progreso. Ngunit sabi mo sa'kin, hindi mo alam ang lahat sa'yo. Wala ka palang record ng birth certificate mo. Umpisahan mo na ang magparehistro. Importante talaga dahil buhay mo ito. Tanong mo sa kanila, alam nila kung paano. Sa civil registration masasagot. Pwede bang malaman ko ang civil status mo? Baka may asawa ka na. Type pa naman kita. Gusto kong isulat mo. Ako lang talaga sa buhay mo. Ang tanging pangalan ko sa marriage certificate mo. Umpisahan mo na ang magparehistro. Importante talaga dahil buhay mo ito. Tanong mo sa kanila, alam nila kung paano. Sa civil registration masasagot. Sa wakas ay naging tayo. Ikaw na ang forever ko. Pero sa sandaling mundo'y lisanin ko. Death certificate ko'y iparehistro mo. Lahat ng bagay na meron ako ay ipapamana ko sa'yo. Importante sa akin ang kinabukasan mo. Umpisahan mo na ang magparehistro. Importante talaga dahil buhay mo ito. Tanong mo sa kanila, alam nila kung paano. Sa civil registration masasagot.
Okay, so good morning po, bayan po yung sabla. So, good morning Central Luzon, good morning Pampanga, Mayap Ayabak, Guagua. So, minsan pa po, atsu kening Radyo Guagua 99.9 FM, keng Municipality of Guagua po, para magbigay ng makabuluhang serbisyo sa ating mga listeners and followers sa Facebook. Today, meron po tayong isang napaka-interesting or napaka-interesting topic na pag-uusapan sa araw na ito. Lahat po tayo dito sa yung ating mga tagapakinig at mga taga-subaybay sa Facebook. Antabay lamang po kayo dahil marami po tayong pag-uusapan. I'm sure magiging interesado po kayo dito sa ating topic na tinatawag nating Republic Act 9255 o yung authority to use the surname of the father. So, sa ilang sandali lang po, pag-uusapan po natin ito ng mas malalim. At siyempre, mayroon po tayong inimbitang mga guest dito sa ating studio. Kasama po natin ang Supervising Statistical Specialist ng PSA Pampanga, si Sir Herman J. Bital. Sir? Maya payabak po kay kayungan, talapakiramdam at mag-follow king Facebook. Metong yan pong oras na ning talakayan king kay katamong metong batas patungkol king kay katamong civil registration. Mantabe kayo mo po at magramdam at nung nanuman po itang kay kayong inquiry, pakibataan na pong serbo. Dakal salamat po at maya payabak. Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig. Okay, kasanting na po boses na. Yapon po yung kanakong boss yan. Boss kaya po yan. So, si Sir Herman, thank you very much. Yung boses na po talagang pang DJ ya po na pong kasanting ang boses kay potang magsalita ya. So, talagang very angkop ya po yung kayang boses kay mag-DJ kay radyo na po. Talagang bisa kadali makuha yung attention mo po ta pong magsalita niya. Very modulated ang pumasanting niya po boses. And also, syempre, tayo po kalingwan ng kakatamong metong pangkayabe kay ni PSA. He used to be the registration officer of PSA Pampanga, but now, he has been promoted to next level. So, statistical analyst na po siya. So, medyo pataas ang kanyang level. So, congratulations by the way. So, Sir Irving, pinapakilala ko po ang aking kasama sa District 2 sa buong Distrito 2 ng Pampanga. Siya po ang kasama ko, si Mr. Irving Carlos. Sir? Good morning po sa lahat and sa mga kasama namin sa PSA. Good morning po sa mga MCR sa District 2 and sa buong Pampanga. And sana po makinig ang mga listeners natin. Okay, so speaking of, so inumpisahan na rin lamang ni kapatid na Irving dito yung pagbati. So, unahin na natin yung mga pagbati. Sir Herman, baka po may mga gustong Ang mga babatiin ko lang yung mga nandoon sa opisina natin. Yes, sir. Sige. Sila Ma'am Deng, sila Ma'am Marge, silang lahat na nandoon kasi napakarami nila kung i-mention natin There's so many lahat. of them. Okay. Good morning PSA Pampanga, good morning PSA Region 3, at good morning sa lahat ng mga probinsya ng Central Luzon. Okay, so Sir Irving, ikaw naman sir. Siyempre, good morning kay Ma'am Angie Olvenia. Good morning din po sa mga establishment base na aming pinupuntahan. Walang samang sumusuporta sa surveys ng PSA. May patalastas na agad. Okay. So as promised kanina, meron po tayong syempre makakasama po natin itong napakahalagang panauhin natin sa araw na ito. Ito po yung ating resident Municipal Civil Registrar ng Guagua, si Ma'am Liberty M. Dizon. Ma'am Liberty, good morning po. Sir. Good morning. Ma'am, Good morning, ma'am. At good morning kayong mga kabayan kong Guagua.
So, ano ma'am, pa-shout out. Para umpisahan na natin sa shout out para baka makalimutan na natin mamaya, ma'am. Nag-shoutout na kayo? Opo, inumpisahan na po namin. Siyempre, shoutout kareng staff po, ang po kareng hanggang empleyado ng munisipyo. Okay, so shout out din po. Before tayo magpunta dun sa ating talakayan, nais po namin kunin ang opportunity na ito na magpasalamat sa ating butihing mayor na si Dante Torres sa pagbibigay po basbas sa atin sa PSA Pampanga para maging parte ng Radyo Guagua 99.9. Okay? So, ganun din po. Good morning din po sa lahat ng empleyado ng Municipality of Guagua. Simula po sa mayor hanggang sa utility worker po. Good morning po sa inyong lahat. Lahat po tayo ay importante sa ating organisasyon. Ano po? So, anything more na may nakalimutan tayo? Magiging interesting ang ating pag-uusapan sa araw na to. So, antabay lamang po kayo at ilang minuto lang or ilang saglit lang, pag-uusapan po natin yung tinatawag na RA 9255 o yung authority to use the surname of the father. So, any more na So, good morning. So, umpisahan na natin, Sir Irving. Okay, so umpisahan na po natin sa Sir Irving, as an introduction dun sa ating pag-uusapan ngayon, ano po yung Republic Act RA 9255 na tinatawag natin, sir? Yung RA 9255, ito po yung nagkaroon kasi ng bagong revision doon, ng Revised Implementing Rules and Regulations na Republic Act 9255 o yung an act allowing illegitimate children to use the surname of their father, amending the purpose for the purpose Article 176 of Executive Order Number 209, otherwise known as the Family Code of the Philippines. Okay. Sir, si Sir Herman naman tatanong. Sir, bakit po meron pong revise? Ang ibig po ba sabihin nito, meron na po bang unang na-issue na RA 9255? Bakit nagkaroon po ng revision kaya? Actually, yung Article 176 ay nakalagay doon. Di ba nakalagay doon sa Article 176 is shall. So, without any, pagka illegitimate niyan, they must use the surname of the father kasi shall siya. So doon sa amended na ang nangyari doon, dinagdagan nila ng kumbaga yung provision na yon. Okay, nagkaroon ng konting provision. Parang nagkaroon po ng changes. Ma'am Libay, ano po yung In addition to that, sir, Yes, na-revise ito dahil sa Grande versus Antonio Ayun, case. meron pa lang case. Ano po? Sige ma'am, regarding po sa inyong case na yon, Previously, sir, yung sa affidavit to use the surname of father, yung nag-affidavit yung father. Then, since ng revision na nag-took effect ng April 2016, yun ng mother, yung nag-AUSF na. Siya na yung nag-execute ng affidavit to use the surname of father. So, ibig nyo sabihin, ma'am Libay, from father na nag-execute ng AUSF, ngayon, yung mother na dun sa revise. Ano pa? Okay. Sir Irving, kailan ba nag-took effect itong to? At saka House Bill number and Senate Bill number ito na pinag-uusapan nating RA 9255. Paano tayo nag-come up dito sa RA 9255, sir? Yung noong February 4, 2004, nagkaroon po na took effect yung law. Na-approve and then nag-effect po siya ng March 19, 2004 kasi po na-publish po siya after 15 days. And then ang RA 9255 then was signed by President Gloria Macapagal Arroyo on February 4, 2004 and took effect on March 19 nga po, 2004. And this law is a consolidation of House Bill number 44371 and Senate Bill number 25102 of the 12th Congress of the Philippines. So, ibig sabihin, anak ito ng mag-asawang 44371 at yung Senate Bill number 25102.
Okay, tama po ba? Okay, so Yes, kaya pinanganak ang RA RA 255. So, in general, ma'am, ano po yung benefits ng Republic Act na to? Yung RA, revised RA 9255, yung 0 to 6, yung mother yung pipirma nung AUSF sir, no? Tapos yung 7 to 17, yun ng bata. Pag 7 to 17 na, in addition to that, yung mayroong attestation yung mother nun. Pipirma din siya ng sworn attestation. Ano po ba yung kaibahan ng yung Pag 18 sir, yun ng bata Yes. mismo, yung pipirma Sila. ng AUSF. Siya nang magde-decide kung gagamitin na yung apelido ng father. Okay. Doon po ba sa dating batas, sir, doon sa family code, Sir Herman, yung ano po ba yung nasasaad doon sa dating batas na bakit kailangan i-acknowledge ng father or i-acknowledge ng mother o yung gumawa pa ng ganito? Bakit po ano po ba yung mga circumstances doon sa mga dating family code na sir? Yung kasing dating sa yung Article 176, no? Yung legitimate children shall use their surname and shall be under the parental authority of their mother and shall be entitled to support in conformity with this code. The legitimate of each illegitimate child shall consist of one half of the legitimate of a legitimate child. Okay. So, ibig sabihin po, kung before yung family code po, hindi po niya hinahayaan o yung pinapayagan na gamitin ng anak ang apelido ng tatay kung hindi sila kasal. Ganun po ba ang ibig sabihin nito, ma'am? Nung Yung Nine- dati. yung dati sir, 'di ba? Pipirma both parents. Opo. Mm. Halimbawa po, ma'am, ang senaryo, hindi kami kasal ng asawa ko tapos nagkaanak kami. Kanino po maaapelido yung bata? Depende yung kung anong year of birth pinanganak Opo, ng bata, halimbawa sir. po, 1990, ma'am, 1990. 1990, pipirma noon yung both parents. Okay. Ay, no. Pipirma, yung 1990, let's say, registered na siya. Opo. Depende yun, case-to-case basis. Sino bang pumirma at the time of birth? Okay. Kung father lang, mag-execute siya ng affidavit of admission of paternity noon. Okay po. Then, kung registered siya, at that time, absuelto na sa revised RA 9255. So, ibig sabihin po yung mga na-register nung dati dun sa Prior sa RA, revision nito, prior dun sa revision, they are binded considered na po valid. sila. Binded na po sila. Okay na po sila. Wala nang magiging problema. Pero kung ile-late registration sila, Opo, halimbawa, hindi ko pa pinalate yung anak ko, 1990 siya pinanganak, ma'am. from August 3, Yes. 88 to March 18, 2004, hindi na sila pwedeng i-register na naka-apelido sa father. Okay. Bakit po? Kasi nga dahil sa revised RA 9255. Okay. Pero after from March 19, 2004 up to this time, basta't magpipirma lang yung father and mother or yung kung bata kung 17 to 17 na or 18, na siya, magagamit na niya yung apelido ng father. Pero those who were not registered sa year na August 3, 88 to March 18, 2004, hindi na sila pwedeng i-apelido sa father unless hindi sila pupunta sa court or ikakasal yung magulang nila. Okay, so napaka masalimuot po ng batas na ito. Pero may mga pwede, may mga hindi pwede. Sir Irving, sige, ipagpatuloy po natin yung presentation po natin ng Ano po ang kaibahan ng Article 176 before ng Family Code at nung na-approve na yung revise natin? Yung sa kanina sinabi po ni Sir Herman sa Article 176, yung bata shall be under the surname and parental authority of the mother. Ngayon sa RA 9255, ang illegitimate children shall use the surname and shall be under the parental authority of their mother and shall be entitled to support in conformity with this code. However, illegitimate children may use the surname of their father if their filiation has been expressly recognized by the father through the record of birth appearing in the civil register
or when an admission in a public document or private handwritten instrument is made by the father, provided the father has the right to institute an action before the regular courts to prove non-filiation during his lifetime. So the legitime of each illegitimate child shall consist of one half of the legitime of a legitimate child. So, ibig po sabihin, sir, before the passing ng RA 9255, hindi talaga pwedeng maapelido sa tatay yung bata kung hindi sila kasal at hindi niya in-acknowledge. Ganun po ba, ma'am? Then, nung pumasok po yung RA 9255, ang pinapayagan na po na magamit ng bata ang apelido ng tatay, provided, ano po yung mga provisions doon na para magamit ng ano, ma'am? Pipirma ng admission of paternity yung father. Mag-AUSF yung mother kung 0 to 6 nga yung bata, Okay. kung 7 to 17 yung bata, plus attestation ng mother. Kung wala na yung mother, guardian, pwede din. Kung 18, siya na mismo yung magde-decide kung apelido ng father yung gagamitin niya. Pero halimbawa, ma'am, 20 years old na ako, tapos gusto ko nang gamitin yung apelido ng tatay ko. May attestation pa ba ng mother nun? Or Wala na, sir. 18 and above, wala na. Basta Wala nang nasa 18 and above na yung bata, Yes, sir. siya nang mag-isa ang magde-decide. magde-decide. Bakit po 7 years old, ma'am? Bakit 0 to 6? Tapos bakit 7? Yung bata na ang mag-execute. Bakit po kaya? Yun 7? yung nakalagay doon, sir, na 7 to 17, dapat may attestation yung mother and guardian. Parang may yung Pwede alam na siyang, na niya. pwede na siyang mag-decide ng nasa age of na siya. Yung, So, ibig sabihin, nasa age of discernment na po yung 7 hanggang 17. So, makakapag-decide na sila on their own. pero meron pa rin attestation yung Pero kung mother or guardian. Pero kung titignan po natin kung tutusurin talaga natin, napaka-minor pa ng 7 years old, di po ba? So, baka hindi pa alam ng bata kung ano yung ginagawa niya, pero yun ang sinasaad po ng batas na pag 7 up to 17, ang bata na ang mag-execute ng AUSF. Sige, Sir Irving, ano po natin, continue natin. Bakit nagkaroon ng revision, Sir? Yun nga po sa sinabi ni Ma'am Libay kanina, ang revision po due to an unbanked Supreme Court decision on the case of Grande versus Antonio, GR number 206-248 dated 18 February 2014, declaring rules 7 and 8 of the said IRR as null and void. Rule 7 and 8, null and void. Ibig sabihin, walang visa, ma'am. Ano po ba yung nasasaad dun sa Rule 7 at saka Rule 8 ng IRR ng RA 9255? Yun nga, yung 7, yung requirements ng child to use the surname of father, yung 8, yung effects of the recognition. So, pag sinabi po nating requirements, ano po ba yung mga requirements na dapat talagang meron? Yun nga, sir, dapat yung authority or parang sa batas yung dapat yung magde-decide kung use the surname of father. Siyempre natural yung father gusto niyang paggamit yung apelyido niya. Opo. Pero yung sa batas, yun nga, yung babae dapat, yung mother yung magde-decide. Kasi itong case na to, Opo, yung Grande versus Antonio, kanina po natin binabanggit yung Grande versus Antonio case na yan. Ano po ba yung mga circumstances na nandyan sa case na yan? Bakit nagkaroon po ng revision yung yung sir, yung bale, hindi kasal yung magulang. Yes, okay. Tapos, dalawa yung anak niya. At the time of birth of her children, hindi ayaw mag-acknowledge ng father. Okay. Ganun siya, or mag-admit. Ganun yung senaryong nabasa ko. Then, nag-abroad yung mag-iina Okay. sa US. Then, during that time, yung father, I don't know kung may consent yung mother, no? Nagpunta siya ng court para sa acknowledgement ng mga bata. So, na-grant na po yun ng court? Nag-grant yun. So, yung mga apelido ng bata, sa father na nun. No, sir?
Ang Based sa nangyari court noon kasi, decision. nung nagkaroon ng usapin sa ganyan, nalaman nung pinaparehistro ni mother yung yung kanyang mga anak, base doon sa maipalido doon sa mother yung ano niya, nagkataon na nagkaroon ng double registration. Meron na palang nakarehistro doon sa dalawang bata, pinarehistro nung tatay na Okay. nakapilido sa kanya, sa tatay, without the knowing of the mother. Yun yung naging circumstances nung kasong yun. So, ibig sabihin po, dun sa batas na RA 9255, dapat po ba kailangan mayroong permission yung mother? Kaya ni-revise, sir, ngayon. So, nirevise so ibig siya. sabihin, binigyan po ng kapangyarihan ng nanay ngayon na kung isusunod niya sa apelido ng tatay, yung kanyang mga anak. So, Sa revised RA 9255 ngayon, sir, kahit na pumirma yung father, hindi pa rin niya yung apelido niya yung susundin, Gagamitin. no, yung Without the gagamitin. approval of the mother. Kung hindi mag-execute ng USF. so ibig sabihin dito, in-empowered talaga si nanay. Mother. Oo, Oo, dapat binigyan ng naman. kapangyarihan si nanay kasi nga naman siguro kinonsider siguro ng ating Korte Suprema na ang babae ang naghihirap sa kanyang mga anak tapos wala man lang siyang say. Tsaka Kung- yung sabihin natin, ang dugong nananalaytay sa ugat ng bata ay galing sa mother. Okay. Kumbaga, may contribution lang si father. pero ang magiging ano po doon, ang magiging rebuttal nila doon, hindi naman mabubuo yung bata kung wala yung tatay. Paano po yung magiging ano natin doon? Pero sinasabi po talaga ng ating batas doon sa family code na kapag hindi kasalang magulang, automatic sa apelyido ng nanay sasama yung mga anak. Okay, tama po ba? Kahit na inacknowledge sila ng kanilang tatay. So, Pag in-acknowledge, nandun lang yung pangalan niya. oo, pero hindi po sila automatic na masusunod sa apelyido ng tatay. Kaya nga po ginawa itong batas na ito. Ano po? So ibig sabihin po nito, yung mga illegitimate children na ating mga yung mga illegitimate children diyan, hindi po kayo pwedeng huwag po kayong mahiya or meron naman po mga batas na po protekta sa atin. Ito nga po yung isa sa RA 9255. Lamang po, kailangan po talagang sundin natin ng maayos yung mga patakaran o yung mga polisiya kung ano po yung mga requirements na kailangan nating isubmit sa ating local civil registrar upang ma-process po itong tinatawag nating mag-undergo ng RA 9255. So magbabalik po tayo, marami pa po tayong pag-uusapan at tatalakayin dito sa RA 9255 nito. Magbabalik po tayo, commercial lang po tayo. Thank you.
Okay, so magbalik kaya po kayong PSA talakayan sa radyo ano PSA Pampanga. So yung topic tamo po ngayon pamurin tang RA 9255 in relation niya pamurin po kayong civil registration. So yung kaya katamo pong civil registration activities is a continuous activities po ng PSA. So every now and then so midedenan la pong activities din kaya katamong city municipal civil registrar para kare-kare lang advocacy kay civil registration na po. Metong yamo po ining lecture gagawan tamo ngayon or information dissemination kareta pong hakbangin daw reta pong karelang ways para i-disseminate daw po retang balita or retang batas patungkol po kay civil registration. Ma'am, asa anya pong re-review kay ni pong kay presentation na po nining RA 9255 ay ni. Bula mo po mika misunderstanding po ketang wordings pangaras po ketang batas sabyana po meya na. Anya pong gawa dia kanu itang IRR ing ginamit na po kanu shall. So nano po bari talaga yung dapat magkay kare nga duwang arene. Shall, sir. So, yung sabihan, yung decision, diyan yung batas na yan, at yung pa rin kayang tao nung namburin ng paggamit. Pero sa sabihan na po kasi ditang kahit ita pong IRR ka no, yung ginamit na shall. Pero ita po kanong kembatas talaga may. So yung rin nasabihan, atin niya pong option in either in mother or in anak na gamitan itang apelido ng tatang. Yapan po siguro may amendya po yung batas sa ini kasi itang the word na may ampong shall Ita kasing shall, itang sige, shall sir. kaya mandatory. Opo, bla mandatory Mandatory yun. pag shall. Ah, Pagka may, permissive yung may. Permissive ya po. Na po, Kailangan okay? yung permission. Sabi na po kayo nitang katamo, sinabi na po ng batas, sana, the court said, even if the biological father acknowledged his illegitimate children, he cannot force them to use his surname. Na po kano pwedeng i-force or pamilit na gamitan ning anak in apelido na kareng anak na without the consent of the mother o yung permission ng mother. Kasi, so ibig sabihin dito, ini-empowered talaga yung mga nanay natin kasi nga naman siguro ina-acknowledge ng korte ng Supreme Court yung paghihirap ng nanay sa pagdadala ng kanilang mga anak. 9 months, dinadala yan. Yung parang metong mong biti sana mamatune po kayong kutkutan na po tang mabuktot ka po lada po tang mga anak ka. So siguring kaya katamong Supreme Court dinena na pong halagay tang makanitang kay aspeto na ning pamagbuktot na ni mabayan po putong pamanganak na po. So Sir Irving, ano pa ba yung pwede nating ano dito? Yung mga cases po natin Sir Irving, compare natin dun sa old IRR at saka dun sa revised IRR. Ano po yung mga pwede natin dito? May mga year po ba tayo na applicable dun sa old or yung bago? Ano na po yung mga acceptable na ano? Dun po sa kapag ka old IRR, ito po yun sa applies to all illegitimate children born August 3, 1988 hanggang March 18, 2004. Itong RA 9255 yung bata daw may be acknowledged by by the father through the AUSF or PHI o yung private handwritten instrument, but can only use the surname of the father through a petition in court only. Ma'am, PHI, nabanggit ni Sir Irving yung PHI. Ano po yung mga PHI na pwede para in support dun sa ano? Yung handwritten diary. Opo, diary. Or notes na ina-acknowledge or na-admit niya yung anak niya. Halimbawa Tapos, po, registrable yun. Dapat nire-register yun. halimbawa po ma'am, meron po akong ano, yung last will and testament ko, is it considered as public document po ba o PHI yon? Kung last will mo, Last will and testament. kung na-notary ba, sir? Opo, kung halimbawa talagang in front of my lawyer, pinirmahan ko yung last will and testament ko. Is it considered public document po ba yan o PHI? Yung PHI kasi, sir, very personal yun, no? Yung parang, yun parang ano lang yun let's say yung mga diary, yun yung kine-consider na ano.
Yung, I think, Last yung will and last testament. will public na yon kasi na-notarize na yun. Okay. So ano pa po yung mga example ng mga public document na Doon pwede sa natin ano, sir? doon sa PHI kailangan na Yes, sir. napatunayan doon na ina-acknowledge niya through a handwritten na sinulat niya na ina-acknowledge niya yung ano, yung bata. So, example po na binigay ni Ma'am Libay kanina, yung diary, ano po. Oo. Kung halimbawa po, sir, yung lumang-lumang sulat na, pwede po bang ano pwede. yan? Public yon or private handwritten? Private handwritten Private document. Private handwritten po yung halimbawa Instrument. yung liham, sulat, ano po. Ano pa, kung halimbawa, Sir Irving, yung meron akong record sa pag-ibig na ang aking, isa sa mga beneficiaries ko is yung anak kong si Juan de la Cruz. Ano po ba ang considered natin doon? Is it a public document or private handwritten, ma'am? Sir? Pag-ibig, sir? Oh, yes, yeah. Ano ba? Insurance, ganon. Public yon. Public Document yun. document po yun. So, meron pong kaibahan yung PHI doon sa public document. Ano po? Kapag public document, ito po yung mga nakukuha natin sa mga iba't Government ibang agencies. Halimbawa po, SSS. Ano po ba? Pag-ibig. Pag-ibig, GSIS. Mga public document po yan kasi they are ready for the public to, School to records. secure the public record siya. Pag sinabi po natin private handwritten instrument, ito po yung nanggaling talaga dun sa tao, ano po, dun sa tatay mismo. Na siya yung gumawa. Siya ang gumawa. Siya ang sumulat. Oo, siyang sumulat. So, halimbawa daw po nun, yung liham, yung sumulat yung tatay, pinakatago-tago, o yung diary. Kung halimbawa po, ma'am, sinulat lang sa scratch paper. Pwede naman. Pwede naman Pwede yun. rin. Kung halimbawa, ma'am, yung tatay namatay na pero meron siyang sulat. Pwede pa po ba yun? Hindi na po makakapagpirma yung tatay. Yun yung purpose ng PHI, sir. Kasi kung yun yung ano niya, yung namatay, no, sir, doon ginagamit yung PHI. Okay. Kasi kung buhay pa, pwede siyang makapirma. Oo. Kung willing na i-acknowledge or i-admit yung bata. Admissible po yan. Pwede po yan na pwedeng gamitin pang suporta. Kung halimbawa, kahit patay na yung tatay, gusto ng bata na gamitin yung apelido ng tatay niya, ngayon meron siyang isang natatagong sulat doon sa kanyang anak na ikaw ay anak ko, na sinasabi niya, ikaw ay anak ko kay ganito. Pwede po yan, kahit patay na po yung anak. Oo. Parang applicable yung PHI sa mga disease na, no, sir? Yes. Ganon. Yung Or disease. siguro pwede rin naman na halimbawa nasa malayong lugar yung ano, hindi siya yung presence niya doon sa civil registrar's office hindi makapunta. Yun, halimbawa. Pwede naman siguro yun. Pero usually ginagamit yan talaga doon sa mga namatay Wala na. na. Oo. Okay. Yung mga namatay. Yung Kasi imposible pwede naman nang siya. makapirma. Oo, Oo. pwede naman siya pumunta sa o mag-execute ng yung Embassy, admission of paternity. abroad. Pero kung halimbawa, ma'am, in the absence ng mga PHI at saka ng mga public document, kung patay na po yung tatay, pwede pa po bang magamit ng bata yung apelido ng tatay? Kung Hindi na po depende. siya makakapag-execute. Kung ilang taon na yung bata, sir, depende yun na. Halimbawa po, kung 25 years old na yung bata, Yun na yung pipirma, sir. kahit patay na po ang tatay. Mm-mm. Kung nandoon sa birth certificate. Kung yung na-acknowledge siya, sir. Opo, halimbawa, Pero kung hindi, I hindi found na. out, kumuha po ako ng record sa PSA, tapos nalaman ko dun sa ang nakalagay dun sa father ko is unknown. Hindi na, Ngayon, sir. ang tatay ko, nalaman ko na si Pedro Paterno, ganon, patay na siya. Pwede ko po bang, dahil nasa edad na ako, wastong edad na ako, pwede po bang ipilit ko na, nalaman ko po si Pedro Paterno ang tatay ko, gagamitin ko po ang apelido niya kasi sabi po ng RA 9255, age of Hindi 7 na, sir. and above, Hindi pwede na. Hindi na. Unless na mayroong PHI yung tatay. Mm. Doon na lang siya Kung halimbawa Kung po, wala. ma'am, ito po yung senaryo, ang nakakaalam lang po is yung mga kamag-anak ng tatay, Na? na anak niya talaga si Juan de la Cruz. dapat recorded yun. Kasi, sir, let's say unknown siya, 20 years old. Oo. Ganun na lang siya yung record niya. Hindi na pwedeng, kasi yung namatay na yung mag-acknowledge. Hmm.
hindi na siya pwedeng Hindi po ba pwedeng i-acknowledge sa mga kamag-anak? Halimbawa, yung kapatid ng tatay or yung mga... hindi sir. Since parang... Kaya ngayon, pag let's say, ginagamit mo buong buhay mo yung apelyido ng father, hindi ka pala nakarehistro. So, pa-late registration ka. Kahit na yung lahat ng requirements mo, apelyido ng father nakapir yun, i-register ka namin sa apelyido ni mother. Okay, so medyo komplikado po kung titignan natin po yung may mga pwede, may mga hindi pwede. Sabi nga, in every rule there's an exemption, pero may mga prohibition naman po na. Sir Irving, sino-sino po ba yung pwedeng mag-avail ng batas na to? Nung mga pwedeng mag-apply dito sa batas na to? So yung mga mag-apply po, it refers to the father, mother, the person himself, if of age, or the guardian. In the absence of the mother, who may file the affidavit of admission of paternity or yung AAP, and affidavit to use the surname of the father or yung AUSF, and the private handwritten instrument or yung PHI at the local civil registry office or Philippine Foreign Service Post. Bakit po nabanggit dito yung Philippine Foreign Service, ma'am? Halimbawa, Boss. sir, yung bata na-register na dito or hindi pa, yung father naka-abroad, doon siya pipirma kung saan siya nakatira or nagtatrabaho o pinakamalapit na Philippine Foreign Service Post, doon siya magpipirma ng AUSF or pwede rin ng admission, pwede rin ng legitimation. Ibig po ba sabihin, ma'am, ipapadala natin yung document sa abroad or paano po yung pagpirma niya? Hindi sir, basta Saan po manggagaling yung mga document? pupunta siya doon sa opisina ng mga consul general, consul o vice consul. Doon siya pipirma ng mga documents, let's say admission of paternity, AUSF or legitimation. Pwede siyang kasing mag-subscribe yung mga embassy yon at ipapadala kung saan pinanganak yung bata. Okay. So, ibig sabihin, kung saan may Philippine Embassy, Or kung wala, consulates, kung or wala, mission. kung wala pong Philippine Embassy doon sa lugar niya, ma'am, paano kung... Sa malapit na nearest sa kanya Nearest na Philippine Foreign Embassy. Service Post. So meron pa rin paraan, hindi lang po yung nakakonfine na kung sa Philippine Embassy kung nadun ka, or ang sabi ng batas is, doon sa pinakamalapit na... Naku-confuse lang ako, Sir Bon, doon sa AUSF. Opo. Di ba doon sa revise, yung AUSF si mother ang nag-ano. Why Nag-execute. merong AUSF na pinipirmahan si father? Yung dati, sir, Yung dati yun. Yung dati yun. Pero doon sa revise, mother si na. mother na ang ano. Pero Previously, yung father. Previously, yung father, di ba? Bago yung revise na Kung- RA 92. Kung halimbawa, yung sinasabi mo kanina, Sir Bon, Yes, so sir. ipapadala ba doon yung mga Yeah. dokumento? Pwede po ba yun, ma'am? Hindi. Ang intindi ko diyan, ang admission of paternity can be an affidavit lang. Hindi naman yung nandun sa mismong certificate pipirma. Kahit Okay. affidavit lang na nag-admit ng paternity si ano. Kailangan registrable 'yon, yung ano na 'yon. With register number, pag Oo, registrable. So, yun. ibig sabihin po, mag-execute po siya ng affidavit. So, yung affidavit of admission of paternity, hindi po kailangan na nanggaling sa munisipyo or Hindi, sir. any document civil na- registrar's offices within the Philippines, Oo. kung saan siya nakatira, ipapadala sa amin or sa ibang bansa, sa Philippine Embassy sa ibang bansa, doon po siya mag-execute. And then, kailangan po bang ipanotaryo yan, ma'am? Yung mga... Yes, registrable. notarized kasi. yun. Kasi registrable yung mga ano, okay? So, medyo nakaka-confuse pero magandang magandang usapin nito, yung napakalawak po ng sakop niya. Okay, so ano pa ba yung mga susunod nating Sige, babe. Okay. So, ma'am, kanina nabanggit niyo yung yung nanay execute ng attestation. Ano po ba yung attestation na yon? Iba pa po ba yun din sa AUSF form na sinasabi pa. natin? Ano po yung attestation na yan, ma'am? Yung attestation, bali, siya yung pinaka-witness na sa AUSF ng bata.
siya yung magwi-witness kasi ano siya pa minor pa yung bata na pumirma ng AUSF. So siya yung nag-a-attest or witness na gagamitin ng bata yung apelido ng father. Kung wala na yung mother, guardian pwede, or yung mga kapatid niya or lolo niya. Kapatid niya more than 21 years old can attest. Na pwede po silang pumirma. Ang attestation po ba is tantamount to given the permission to the child na gagamitin niya ang apelido ng tatay niya? Parang Yes. ganun po ba? Yung Oo. yung or separate po dun sa affidavit. Another ano siya aside from AUSF, iba yon. Ibang Okay. sheet yung sworn attestation, iba yon. Meron po tayong talagang form na attestation form, ano Yes. po? Okay. So, ano pa yung pwede nating ano dyan, Ayun, sir? tanong ko lang, sir. Yes, tanong ko sir. lang, sir. Kung halimbawa, hindi pumayag o hindi ayaw mag-attest ni ano. Ni So, mother, hindi magiging binding yung ano, yung Hindi. magbabayad. Requirement kasi yun sir. without that, hindi pa Hindi. rin effective yung ano. Yung AUSF, hindi Kung pwede. halimbawa wag talagang ayaw pumayag ni mother na paggamit ng Kahit apelido, gusto ni saan, bata. saan ako pwedeng Sa court na yon sir. Sa saan court. ako pwedeng mag-file ng sa korte? Sa korte na. So, Kung gusto mong pa-apelido yung anak mo, sa korte na. So magkakaroon pa ng legal battle doon na usapin ano po. So medyo mahirap po kasi medyo masalimuot po ito ano kasi nga gawa nga po nung naunang jurisprudence natin sa dun sa Grande versus Antonio na kaso. Kaya ni-revise po yung batas na ito. Dati-dati po kasi napaka-smooth na ng flow ng RA 9255 na to kapag in-acknowledge ng father automatic sa maapelido sa Tsaka tatay. siya mag-execute ng AUSF, Oo, si father. tatay. siya Si mag-execute. father Ang tatay dati ang nag-execute ng Lahat. AUSF. Lahat. Oo. Si tatay lahat ang Walang decision si nagdidesisyon. Ngayon, bibaliktad po yung sultado. Itatang ni Alana pong say. I-mother ng pong yapong matapang. po. Just like in every kay, ajang na pong katapang itatang pagka sinapak niya po yung mother, nginda. Matameme po yung tatang na Balo po. ko sir at yung pang batas kanya na pwede na ning gamitan ng babae yung apelido ng maiden tang Tangan mother yung pagkadalaga na na po At na. you can choice no. Ate yung choice Ne? na. Oo. Diyang married na ka. Actually, malambat na yan. Pwede naman kanita o neng meging kultura na ng Pilipino itang gagamitan din agading kay. So, ibig sabihin talaga, hindi required si babae na gamitin ang apelido. Kaya na tignan yun. mo yung mga ano. Kahit na kinasal na po sila, ma'am. Yes. Tignan mo yung mga women na kuminsan ang hindi nila iniiwan sa pangalan nila yung maiden name nila. Tapos nakaslash lang Yung apelido niya sa basta asawa. niya. So, pwede po pala yun, So, yung mga tagapakinig po natin, siguro sa mga susunod na episode ng ating PSA Talakayan sa Radyo is pag-uusapan po natin yung iba't ibang batas pa patungkol sa pagbibigay ng empowerment sa women sa mga kababaihan Anyway, today's Women's Month po ngayon. Yung March po natin, nagbibigay-pugay po tayo sa lahat ng mga kababaihan. Higit sa lahat po sa ating mga nanay, binibigyan po ng kapangyarihan ng mga kababaihan. Malaki na po yung contribution ng ating mga kababaihan ngayon sa lipunan, sa larangan ng negosyo, pangangalakal, sa politika, sa health, sa medisina, basta sa larangan po ng ating lahat ng sektor ng ating lipunan. Napakalaki po ng contribution ng ating mga kababaihan. So, Women's Month po ngayon. We salute all women na nagbibigay. Binibigyan po natin ng halaga at pagpapahalaga ang ating mga kababaihan dahil po sa kanilang contribution sa pag-uunlad ng ating ekonomiya. So, mabuhay po lahat ng kababaihan. Back tayo dito sa ating pinag-uusapan na Ma'am, sinabi mo kanina yung mga effects of recognition na kanina. Pagka halimbawa, hindi in-acknowledge ng tatay, balikan lang po natin, parang nagbabalik aral lang po tayo.
kapag hindi in-acknowledge ng tatay yung bata doon sa kanyang birth certificate, automatic, Unknown yung father. hindi pwedeng ilagay. Hindi, sir. Kung halimbawa po ma'am, gusto ng mga kamag-anak na ilagay ang pangalan ng tatay, pwede po ba yon? Hindi. Malalagay lang yung pangalan ng bata, ay yung father, Opo. kung pipirma siya ng admission of paternity. Kung hindi po siya pumirma, Unknown yung father. kung halimbawa po Nakalagay, ma'am, unknown. nakasulat na yung pangalan ng tatay tapos ayaw niyang pumirma, Hindi. Babaguhin yung certificate of live birth, then lalagay unknown yung father. so ayun po, hindi po talaga pwede kahit po gustong-gusto na ating mga kamag-anak, yung lolo, kuminsan, di ba sabi niya, ay, pabili may lagyo yung anak ko kaya nanandyaro kung kaya na, balo na naman na anak niya. So may mga ruling po tayo dyan, may mga polisiya, may mabatas, na hindi po talaga pwedeng mailagay ang pangalan ng tatay kung hindi po siya pumirma dun sa certificate of live birth ng bata. Ano po? Linawin lang natin, pinag-uusapan natin, hindi kasal ang magulang. Opo, ha? hindi kasal ang magulang, ano. Oo. Ma'am, kung halimbawa po, kasal yung magulang, may choice po ba ang bata na gamitin yung apelido ng tatay? O gamitin o hindi? Wala siyang, isa lang yung choice nun. Automatic yun. Automatic yun. Na apelido ng father, basta't kasal yung magulang. Okay. So, walang magagawa talaga ang bata. Nasa batas po talaga yan. Ano po? Okay. At saka, ang ganda ng batas na yan, let's say, na-register ka na, o unknown yung father, basta pumirma lang yung father, mother, mga apelido na sa father. Malalagyan na ng remarks na in-acknowledge siya. Kahit na anong year yon, basta pumirma, apelido na ng father nun. So, tapos ma'am, ito pa ibang isang senaryo natin. Yung bata, 6 years old. 6 years old, tapos, in-acknowledge ng tatay. Ano po ba yung dapat maging, ano na yan, effects ng recognition ng tatay? Nandun, nakalagay lang yung apelido ng father, ay yung pangalan. Mhm. Pero kung hindi pumirma yung mother, hindi rin apelido ng father yung gagamitin. Kung halimbawa po, tinakot ni lalaki si babae, kapag hindi ka pumirma, Hindi na namin alam kung tinakot. Basta't may may AUSF, visa sir. po ba yan, mami? Na, Meron po basta't ba may tayong AUSF, Oo. no, apelido ng father ang gagamitin. Dokumento ang nagsasalita. Yan. Okay, so, kung halimbawa ma'am, 7 to 17 years old na yung bata, nanay pa ba ang magdedesisyon para dun sa bata? Yung bata, sir, pero may attestation yung mother. Pero or kailangan guardian. talaga, accompanied by the attestation ng mother talaga, ne? So, kailangan, dapat talaga may permission yung nanay na, sige, pwede mong gamitin ang apelido ng tatay mo kahit hindi kami kinasal, okay? So, ano pa, Sir Irving, na pwede natin pag-usapan na ano, kung halimbawa, ma'am, yung bata pinanganak sa abroad, foreigner ang tatay, Pilipina ang nanay, umuwi yung bata, paano po siya, pwede po ba siyang i-acknowledge ng foreigner? Na ano? Pinanganak doon, sir, in-acknowledge ba doon? Kung halimbawa po, pagkapanganak, inuwi yung bata, hindi Siyempre, na- may report of birth na siya doon, sir. Opo. Paano po yung proseso kung halimbawa gustong i-acknowledge ng foreigner na father yung bata? Pwede naman, sir. Saan siya mag-execute? Doon, abroad, or dito sa office? Kung halimbawa po nasa Amerika ang tatay, doon pinanganak yung bata, pagka silang inuwi dito, pero naparehistro doon sa pangalan ng nanay na hindi Pwede sila siyang kasal. mag-execute ng separate na affidavit of admission of paternity doon yung father. Tapos, yung mother dito, AUSF, pwede. Nag-a-apply po ba ito kahit kung sa lahat, kung halimbawa ang tatay mo is foreigner, or sa mga Filipino parents lang po, na tatay, nanay, gano'n, Filipino lang po, or pwede kung foreigner. Kahit na ano pang nationality, pwede, sir. So, ayun po, ano po mga, sa ating mga listeners at saka followers sa Facebook, ano po, kung meron po kayong mga same case or mga senaryo na nabanggit natin, wag po kayong mag-atubili or wag po kayong mahiyang lumapit sa ating local civil registrar. Doon po sa mga problema ninyo, lalong-lalo na po doon sa mga nanay, may mga suliranin, kagaya ng mga suliranin na nabanggit natin. Ang LCR ng Guagua po is laging handang tumulong sa inyo, mag-assist po kung ano po yung mga dapat po nating gawin.
patungkol po sa mga rehistro ng ating mga anak. Ano po. Kaya nga po, every now and then, ma'am, di ba, nagkakandak po kayo ng mga mass wedding para medyo bawasan, ma-eliminate yung mga illegitimate children. So, para maiwasan po natin yung mga ganitong cases ng illegitimate children, nagkakandak po every now and then ang munisipyo ng Guagua ng mga mass wedding. Libre po ito, di po ba, Ma'am Libay? From lahat po, sing-sing, pagkain, ano pa, bouquet, cake. yung mga may mga pabaon pang may mga Alkansya. pabaon pa, parang mga pasyaron pa na mga bagay na So napakagandang po advocacy po nito nung para nga po ma-eliminate or hindi man talaga totally ma-eliminate yung illegitimate cases. Mabawasan man lang po ng konti. So magandang hakbangin po ito ng So saludo po tayo sa lahat ng MCR sa nagsasagawa ng mga mass wedding nila ngayon at saka yung mga mobile registration. So Sir Irving, may mga kailangan pa bang pag-usapan tayo na dito sa ating So siguro yun na yung pinaka buod ng ating in a nutshell or yung pinaka conclusion ng ating ano po yung benefits or kagandahan ng RA 9255, ma'am, sa ating mga tagapakinig? Basta willing lang silang pumirma, sir. At least magagamit mo na ang apelido ng father. Willing lang pumirma yung father, yung mother. At least gagamit na ng bata yung apelido ng father. Okay. Pero mas maganda pa rin kung yung mga bata ay legitimate, syempre. Yung kasal pa rin. Magulang, po. So, Sir Irving, Actually, magandang batas na batas ng ating bansa, ng ating mga legislative ang nagiging nito para lang mabigyan ng identity ang isang bata. Nasa bata naman or kung talagang ano ba ang gusto niya. Yun lang naman ang sinusunod diyan kung ano yung magiging makakabuti para dun sa bata. No? May mga naging talakayan sa ating batas, sa jurisprudence na nasa desisyon pa rin nung bata yung kung ano ang gusto niyang mangyari sa pagkatao niya. Hindi natin sila mapupwersan kung ano man ang gusto nila. Kahit na nag-admit ng paternity, kung ayaw naman ng bata, wala kang magagawa. Di ba? At kaya nga doon sa sinasabi natin na yung 7 to 17 years old, may attestation pa yung mother. So lahat na ng power ngayon nasa mother na. Mabuhay ang mga kababaihan. Mabuhay po kayong lahat. So, nga po pala, Happy Women's Month po sa nanay ko na talagang kahit medyo maklak na po yung mga ko, pero basta kanya pa po boses. Sa lahat po ng nanay, mabuhay po tayong lahat at saka Happy Women's Month. Sir Irving, ano pa yung mga kailangan nating any activities na upcoming sa PSA, sir? Sa PSA Pampanga activities po, ang ongoing household-based survey namin. Siyempre, ang labor force survey, palayan cornstock survey, farm price survey, women and ICT development index survey, yung machine processing, fishery survey, commodities outlet survey, ito po yung upcoming namin. Okay. So, maraming activities na nakaline up po ang PSA. All throughout the months ng 2022 So nabanggit nga po ni Sir Irving kanina yung labor force survey. Sir Herman, ano po yung
pag sinabi po natin labor force survey, in a quick definition po Actually niya. po, ang labor force survey, meron po siyang monthly at saka quarterly. Okay, sir. Ang naibibigay na datos pagdating sa labor force, kung ilan ba ang porsyento ng mga employed. Yung employment rate Okay. at saka yung unemployment rate. So, ito po yung mga datos na talagang Oo, kinukuha at saka natin yung sa ano diyan, labor force. yung ano ba 'yon? Kung ilan na yung mga Employment, unemployment, Oo, tsaka yun yung underemployment. underemployment. Doon sa palayan corn stocks po natin na ano po yung pinaka-objective natin dito, sir? Yung Palayan Core and Stock Survey ay yan ay nagbibigay o hinahanap natin yung datos diyan patungkol doon sa mga ano ba ang kasalukuyang stocks natin Okay. sa ating bansa. Kasi ano yan national yan Oo, okay. So, all provinces sa Pilipinas, nagre-report yan ng Palayan Corn Stock Survey. Actually, ano na yan, babaguhin na yung pangalan ng PCSS, it will be rice. Rice na, hindi na corn, hindi na okay. palay. Hindi na siya palay dahil Para doon sa ma-estimate natin, sapat ba ang stocks natin pagdating sa ano natin, staple food natin yan opo. sapat ba? At from there, kailangan ba nating mag-import? Oh. Parang So, ano yan, food supply. parang Oo. ginagamit nila ito para makita natin yung siguro yung food security ng buong bansa. Tinitignan natin ang Tapos meron pa tayong tinatawag na farm price, sir. Pagka farm price pa pong kinukuha natin dito sa Yung pag-farm farm price survey naman ay kinukuha natin yung presyo ng bawat commodity, agricultural commodity, Okay. from the farm. Hindi pa siya nasa market. Kumbaga, Pag sinabi nating farm gate, sir, farm gate, yung wala pa yung transportation cost, wala pa. From the farm pa lang siya. parang first point Harvested of pa lang. sale, kung magkano Harvested. talaga yung Magkano talaga yung presyo niya dun sa Oo. wala pang mga added na mga cost, value-added po. cost. So, kung magkano talaga yung so yun po yung sinatawag nating farm price survey, po. Oo. So, this last February, sir, nagkaroon din tayo ng tinatawag na WIDI o yung Women and ICT Development Index. Saan naman po ito? Ito'y objective nito? ng DICT na tinitignan diyan kung gaano ba kasi we are on the women empowerment. Yes, diba? yes. Talagang binibigyan na ng diin ang women empowerment. Pagdating doon sa mga kababaihan, ano-ano ang gamit nila pagdating sa ICT? Ano ang kanilang kaalaman? Hanggang saan ang kaalaman nila pagdating sa ICT? Kasi, ICT. Minsan, ang isang babae, tatlo ang cellphone. Mami lang ang cellphone mo. Tatlo, sir. Sabi nga nila, may kasabihan ngayon, pag daw umalis ng bahay ang isang babae, Yes, sir. naiwan ng pitaka, hindi niya babalikan yan. Oo. Pero pag naiwan niya ang cellphone niya, babalik at babalik yan para kunin ng cellphone niya. Ma'am, totoo po ba yun na parang ganun po yung nagiging survey nila na kapag naiwan ng babae yung pitaka niya sa bahay, hindi niya nababalikan. Pero kung cellphone siya, totoo, tama po ba yun, mama, na Depende kung may bibilin ka, sir. ako halimbawa po, pupunta kayo ng opisina, nakalimutan mo yung cellphone mo sa kwarto, babalikan mo po ba siya, ma'am? Siyempre, sir, baka tatawag si Mayor. Hindi, tama po yung yung survey po na So, sa ating mga kababayan, since we are celebrating Women's Month, empowering women, ini-involve na rin natin yung mga kababayan. Marami na silang alam, yung mga technology, sa mga information and communication technology natin, talagang nag-excel yung ating mga kababayan. Kasi mostly ng mga ngayon, nasa call center, yung mga nasa IT na technology sa mga kababaihan na talaga. So, malaki ang kanilang contribution. Kaya nga siguro, ginawa ng DICT itong WIDI na survey na ito para malaman kung hanggang
up to what extent yung kaalaman ng ating mga kababayan in terms of information and communication technologies. Ano po? So, ano pa, Sir Irving? May nakikita ako dito na sinabi mong fishery survey. Para saan ang fishery survey, sir? Huwag mo na akong tanongin, sir, hindi pa ako nag-training. Sir Herman, para saan po yung fishery survey po Ang natin? fishery survey natin ay ina-account natin yung production natin pagdating sa Yes, fisheries. Is it apat ang survey natin pagdating sa fisheries. Yes, sir. What Meron are they, tayong sir? commercial. Okay. Yung commercial, yun yung mga yung mga commercial landing centers ang kinukuha natin. Yung mga fishermen, mga malalaking mga barko o malalaking More than 3 tons po yata ang capacity nila. Ang capacity nila. Mhm. And then meron din tayong marine. Marine. So, kung sinabi nating marine, sir, mga small naman yan na sa laot. sa dagat. Sa Ano dagat. po, marine. Yung mga Okay, sir. nakukuha sa dagat. Yung mga nakukuha sa dagat. And Kung then, halimbawa, sir, ang isda ako sa ilog, marine po ba yun? hindi yun marine kasi freshwater yun. Okay, so saan po siya nabibilang naman, sir? Nasa inland naman Okay, yun. so ang dami po palang Oo. may commercial, May may mga marine, tapos may inland, At saka meron pang aquaculture. so yung aquaculture po talaga, yung Pampanga, ano po, Oo. number 1 po yata tayo sa Pampanga ng aquaculture. Kaya pagka medyo tinitignan natin ang level ng production natin, especially in aquaculture, kasi natitignan ng buong Pilipinas pagka medyo nag-change, abrupt changes yung production natin pagdating sa aqua, naapektuhan ang Philippines. Yung sa aquaculture, ano Kasi po? tayo, one of the major producer of aquaculture. Yun yung natin sa Okay, Pampanga. so sa buong Region 3 po, ang alam ko, kasi dati ko pong hinawakan ng fishery section ng PSA Pampanga, pagdating po sa aquaculture, number 1 po ang Pampanga sa Region 3. Pagdating po sa production ng aquaculture, po. So gumawa po ako ng special releases diyan, So nasa table pa yata po ni Ma'am, dalawa po yung ginawa ko, special release diyan. So Ma'am, sana po pumasa na. Actually, ang fisheries is done quarterly. Yes. Quarterly yan, every quarter. Tapos, ang enumeration period niyan is the last 10 days of the second month or third month ng, Apo. ng quarter. Reference ko. Parang ongoing po yata yung training nila ngayon Yes, sa nasa Dalian Hotel sila sa may Angeles. Okay, so shout out po kay Ma'am Mia. Ma'am Mia, Tsaka po? kay Sir Lines. At saka si Sir Lines, shout out po sa inyo. At saka yung mga ibang provinces po diyan, ang sa mga regional personnel, si Ma'am Pat at saka si Ma'am Joanne. Ay, si Ma'am Caitlin, si Ma'am Pat, at saka si Ma'am Caitlin, at saka yung ating mga representative ng iba't ibang provinces, yung sa fisheries section po ninyo, shout out po sa inyo, ingat lang po tayo, at saka good luck po sa ating pagsasurvey ng fisheries, po. So, ano pa, Sir Irving? May, yung commodity outlet survey. Ako na pang magsasabi, ang commodity, ako po ang focal person dito. Ang commodity outlet survey po ito po yung household-based survey po ito na ginaganap natin. Every 5 years po ito yung outlet commodity. Ginagamit naman po yung objective nito is to get the updated, para i-update po natin yung ating market basket na ginagamit po sa paglalabas sa CPI natin. Pag sinabi po nating CPI, Consumer Price Index po ito, na ginagamit ng ating gobyerno sa broadcast or yung mga nalalaman po natin dito yung iba't ibang inflation rate, kung magkano na po yung halaga ng piso dun sa dating, kung may value pa ba ang piso natin. So yung mga bilihin, presyo ng bilihin po dito. So ano pa, Sir Irving, yung ating mga pagdating sa commercial, sir, ano yung mga activities natin? Meron po tayong commercial stock survey. Monthly po yan. Upcoming ASP, Annual Survey of Philippine Business Establishments. And then, meron din po tayong monthly integrated survey of selected industries. And kapartner po nito yung Producer Price Survey. Parehas po silang monthly. At ang Quarterly Survey of Philippine Business and Industry. And as of today,
nasa 94% na po ang completed para sa fourth quarter 2021 reference period. So congratulations po sa ating mga shout out na rin kay Miss Kate, PB Kate, kay Miss Bane. And siyempre yung ating mga masisipag na agri. Yes. Data collector, si Da, si Kong Jun, tapos si Sir Ferdy, si JJ, si Vanessa, si Donna. Baka magalit si Donna. Ano po? Si Contessa. Ma'am Contessa. Okay, so magbabalik po tayo. Shoutout po kay Kuya Obat na nasa labas. Ayun, yung malaki ang tiyan po. Ano po? Si Kuya Break Obat. muna tayo. Okay, commercial muna po tayo. Babalik po tayo para sa mga activities pa ng PSA. Thank you. Wala mo na kasi. Pinagbuklod ng isang diwa, buo at may pagkakaisa. Tala ang sibil at estadistika, buong mundo'y kumikilala. Patnubay ka sa tamang desisyon, wastong datos at akmang impormasyon. Tahanan ka ng mahusay at tapat sa tungkulin lahat ng araw. Anumang hamon, we are solid, we are responsive, we are world class, we are champions. Kami matibay, masipag mahusay. Bawat bata isinisilang, sinisiguro may pangalan, kasal hanggang sa kamatayan. May talaan, iniingatan, statistics ng buong populasyon, panlipunang datos na napapanahon. Tahanan ka ng mahusay at tapat sa tungkulin lahat ng araw. Anumang hamon, we are solid, we are responsive, we are world class, we are champions. Kami matibay, masipag mahusay. Tahanan ka ng mahusay at tapat sa tungkulin lahat ng araw. Anumang hamon, we are solid, we are responsive, we are world class, we are champions. Kami matibay, masipag mahusay. Kami matibay, masipag mahusay. Okay, so may balik tamo pong pasibayo. So, chuta na po kayong last part na ng kakatamong programa, talakayan ng PSA Pampanga sa radyo. So, sir, continue natin yung ating mga upcoming activities ng PSA na ano.
So, doon sa civil registration, Meron po tayong coordination sa ating mga city and municipal civil registrars. Regarding sa activities po ito, ma'am. And invitation po, nag-invite po kami para mag-conduct ng seminar or lecture sa mga solemnizing officers. And ongoing po ang processing ng February 2022 vital documents o yung DVSS. okay. Ma'am, yung document natin, nasa bit na ba? Hindi pa, sir. Oh, pwede ko na po bang kunin? Kasi pumunta po ako ng isang araw sa Santa Rita at sa Sasmuan. Hindi na ngayon. Kinuha ko na yung mga document nilang report, ma'am, para hindi Report ko- ngayon, nasabit na. Yung accomplishment ng CRM. CRM yung sinasabi activity. ko. So, hanggang Feb 15 pa naman siya pwede, ma'am, na ano. So, congratulations po sa ano po. Speaking of congratulations, congratulations po pala sa ating MCR o Guagua kasi champion po sila sa photo exhibit contest nung nakaraang CRM. 30 seconds. So, congratulations po. Wala po ba tayong palakpakan dyan na ano? Thank you. Okay. So, and also, congratulations po sa kay Ma'am MCR ng Lubao, si Ma'am Cecil Bernal. Nag-champion naman po siya dun sa poster making contest dito sa provincial elimination. So, ang Lubao po ang nanalo ng poster making contest provincial level And also, congratulations po kay Ma'am Janice Javier ng MCRO ng Santa Rita, Pampanga dahil sila ang nag-champion dun sa interactive challenge ng CRM natin last February 28, yung closing ng ating CRM celebration. So, congratulations po. So, Mayroon pa, sir, yung kahutakan. Oo. Alam ko, meron po kayong... San Fernando, Porac, Guagua. Oo. First po yung San Fernando. Second ang Porac, si Ma'am Eva. San Fernando, si Sir Rimando Umali, sir. Good morning po, sir. Pumunta kayo, sir. Pasyalan ta ka rin kang opisina. Tapos, congratulations din po kay Ma'am Porac, Eva Manalastas Nukop, Porac, Pampanga. Second po sila dun sa, sa Quiz B. Yata. Quiz ba yan, ma'am? Oh, parang... Parang kahot po siya. And then, syempre, yung third, nabigay na po ba yung prize niya, ma'am? Oo, sir. Oo, Gcash po siya, po. So, yung Guagua po, nakalimutan lang ni Sir Irving. Sinabi ko sa kanya, huwag niyang kalimutan. Para si Sir na ang mag-award doon sa trophy ng Guagua. Dumating po kahapon yung mga trophies nila. Naku, may i-display na po si MCR Libay. Pride po yun ng munisipyo kasi napakaganda po ng photo exhibit na sinabit ni ma'am. Okay? So, ano pa? Sa mga, sa ibang munisipyo, walang... Actually, doon sa Yes, sir. di ba nagkakaroon din naman, continuous naman yung mass wedding, no? Tama, In every- yes. in Sir, every yung activities ng municipality. ating ibang... Yung sa Angeles, meron nata silang schedule doon June at saka din December. Naku, yes, okay. Kailangan Yun yung, natin yan. Continuous yung kasi Oh. barangay civil registration project yun doon sa CRBS decade na. Decade, okay. Kasi hindi lang doon sa February civil registration month nagaganap yung mga civil registration activities. Must be all year round. Kasi continuous process yan eh. Oo, Continuous diba, yung... continuous ang civil registration. Oo. 24 hours po pwede nga lang. Si Ma'am Libay talaga in-encourage ko siya na yung sabi ko, ma'am, anong activities natin sa mobile registration. So Kasi ang advocacy ng ating mga civil registrars Yes, is to get the 100% registration of all the residents and constituents. inhabitants ng ng kanilang isang munisipyo. So, parati ko pong kinukulat ang aking mga MCRs. Not only in-encourage din natin yung ibang MCR sa buong Pampanga na magsagawa po tayo ng mga mobile registration o yung mga civil registration activities. Although tapos na po yung February natin So, asahan po ninyo yung suporta namin. Mag-a-assist po kami sa inyo anytime po. Basta sabihan nyo lang po, invite nyo lang po ang PSA Pampanga. And speaking sa Angles, sir, hi Ma'am Ann, pa-shoutout po kay Ma'am Ann. Baka magalit po siya na nakalimutan ko. Nasa sila ngayon? Nasa
PCSS1 survey at saka sa MPCSR survey. Ayun. So, Ma'am Ann, Field sila. shout out po sa inyo, Ma'am. Kay Ma'am Cynthia, At saka yung Ma'am Cynthia Canlas, kay Ma'am Jo, kay Ma'am Mia. Sino pa ba yung hindi ko na, si Ma'am Deng. Hi, Ma'am Deng. Si Ma'am Marge. Si Yung, sa CSC, sir, sa March 10. ano Ah, po? meron Magkakaroon tayo. po ng meeting sa cities, Highly Urbanized City Statistical Committee. Ayun, sa Angeles, So, meron po tayong PSC, yung Provincial Statistical Committee, at saka meron din po tayong CSC, City Statistical Committee, Angeles level naman po yan, kasi city po siya. Pag-uusapan doon yung yung creation of yung CRBS. IAAC, Yung sa Interagency, Subnational Committee. ng civil Civil registration. registration. So baka may involve po yung ating mga MCR doon. members Kasi sila. provincial, 'di ba, ma'am? So be ready, ma'am, lahat po ng MCR kasi kapag nag-create po 'yun, parang subcommittee po 'yun, sir. Meron po tayong committee sa civil registration. So member po lahat, automatic ang ating mga MCR o yung city o yung municipal civil registrar natin. So member po tayo automatic. So meron po tayong pinaka-subcommittee na civil registration. Kasi napaka-importante po ng trabaho ng MCR kasi isa din sa mga pinagkukunan natin ng statistics yung mga vital documents na Saka nare-register. yung kanilang mga gawain ay pagpapatunay na serbisyong Pilipino. Tama po, Kasi tama po. without them, it's inhabitants of the Philippines, so lahat ng nagpapanganak ay nagkakaroon ng right of name and nationality. Yes. So merong nagkakaroon ng identity, kumbaga, sir, ng kanya-kanyang identity yung Kung hindi mga sa tao. kanila, wala tayong identity. Oo. So, salamat po. Mabuhay po lahat ng ating mga MCR sa buong Pilipinas. Not only in Pampanga, sa buong Pilipinas po ito. Sa lahat po ng ating nakikinig sa ating, or mga followers po natin, sa Facebook, sa radyo. So, mabuhay po ang ating mga MCR sa buong Pilipinas. Basic document na kailangan sa lahat ng transactions or documents na kukunin mo. Birth certificate. Kukuha ka ng passport, hindi ka bibigyan ng passport without birth Birth certificate. Yeah. Ibig sabihin po, pagkasilang pa lang ng tao, talagang nire-record na po yan. Yes. Iniingatan na po ng MCR yung mga record natin. Pagkasilang pa lang po natin. Tapos, any events na mangyari sa buhay ng tao, ikakasal siya. O, di ba? Kung ikakasal siya, o kung halimbawa, maghihiwalay siya, i-record din yan ng MCR natin. Or kung yung pinakahuling hantungan natin is yung mamamatay tayo, kahit yon, nire-record yon, mga vital events po yon na nakaka-apekto sa buhay ng Kahit na itatransfer yung mo, sir. Buto mo. Oo. Yun po. Ang dami po. Ang dami po. Napakalaki po ng scope ng trabaho ng ating mga municipal civil registrar. Buti na lang po talagang masisipag at saka matatalino ang Pag ating may mga mali MCR. pa. Oo. Kapag may mali, sila din po ang gagawa para sa inyo. Dahil sinasabi po ng batas, ang MCR ang magpa-process. So, siya lang po mismo ang wala nang iba ang pwedeng gumawa nun. Siya lang po ang naatasan ng Dahil ating batas. may breaks pa, sir, kami pang kukuha ng kopya sa PSA. Ayun. Yun yung No? So, napakalaki po ng trabaho at contribution talaga ng ating mga MCR. Kaya mabuhay po silang lahat. Mabuhay po, lalong-lalo na sa yung mga KRELPA, lahat ng members po ng KRELPA dito sa Pampanga, mabuhay po tayong lahat. Okay? So, meron pa po ba tayong nakalimutang i-discuss? So, next week, siguro, napag-usapan na namin din sir dito before, mag-i-invite kami taga-region siguro para i-discuss natin yung ibang statistical survey naman. Yung details para at least mabigyan po ng bird's eye view or ng advanced information ng ating mga tagapakinig at taga-subaybay kung ano po yung mga ginagawa nating survey. Halimbawa po nang nabanggit kanina ni Sir yung labor force survey. Para saan po ba yon? Bibigyan po namin kayo ng in-depth idea or yung mga kumpletong impormasyon para ma-appreciate po ninyo kung ano po yung mga nagagawa ng ating mga survey.
Kasi po parang nakikita po namin na napaka-importante po ng mga surveys na ito kasi dahil po sa mga sagot ninyo, kapag sumagot po kayo ng tama sa mga surveys ng PSA, maganda po ang benepisyo dito kasi ito po yung ginagamit ng ating gobyerno sa pagpaplano, hindi lang po sa national hanggang sa local po ito, sa mga basic services na pwedeng ma-enjoy ng ating mga ng buong bansa ng mga Pilipino. So sa mga susunod na panahon po, sa mga susunod na episode pa ng talakayan sa radyo ng PSA Pampanga, i-discuss po natin in detail na. Mag-i-invite po tayo ng mga expert from regional office or kung pwede po sa central office para magbigay po sa atin ng tamang informasyon patungkol dun sa mga survey ng ating mga ng PSA, okay? So, meron pa po ba tayo final word, ma'am, yung mga natin? Yung Philippine ID system natin, sir. Located yung kit natin sa third floor ng police station. Doon sa may Goseco Hall, so, Yung gustong hindi pa nakapag-national ID. So, oo nga pala, wala po yung ating focal person ng PhilSys ID ngayon. So, may emergency po siyang So, we are encouraging again, nananawagan po kami dun sa mga wala pang ID na magpa-ID na po kayo kasi sa mga susunod na panahon po may bayad na po yan. Samantalahin po natin yung pagkakataon habang wala pa pong bayad doon sa mga may problema po sa national ID na so pwede po nating i-track yung ating national ID doon sa kanilang sa PhilPos application po. I-track po natin kung nasaan na po yung ating ID So marami na pong queries din sa amin yung mga hindi pa na-delivered na ID. So para po lahat po ng concern po ninyo pinaabot po namin sa central office para ma-actionan naman po nila So Sir Ilbing, Sir Herman, anything more? Unang-una, nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga respondents natin, sa lahat ng ating mga survey. Yes, thank you very much po. Especially po doon sa mga household surveys natin. Sana po huwag kayong makulitan kung pabalik-balik yung aming mga statistical researcher para lang makakuha ng tamang informasyon para makapagbigay tayo ng isang accurate na data para sa ating gobyerno. And also, especially yung mga nasa establishment. Yes. Yan, yung mga sample natin sa mga establishment surveys natin. And lalo na ngayon na meron tayong mga quarterly surveys. Yes, sir. Not only in the establishment, pati yung sa agrikultura ng ating bansa ay ating sinusukat pagdating sa ano ba ang production natin. May makakain pa kaya tayo next quarter. Yung mga pinag-aaral food security ng bansa po, tinitingnan po kaya natin po yan. yung PSA lahat pinakikialaman. Oo nga po. So tama po yung nagpapasalamat po kami sa ating lahat ng mga pinupuntahan nating respondents sa mga munisipyo. Mapa-LFS man yan, establishment-based, agri-based. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po wag po kayong magsawang patuloy na magbigay ng informasyon or datos sa ating mga data collectors ng PSA kasi po napakahalaga po ng inyong isasagot sa kanila tungo po sa ikaunlad ng ating bansa. So lahat po ito ginagamit ng ating gobyerno sa pagpaplano at pag-create po ng mga opportunities pa lalong-lalo na po sa ating mga mamamayan. Tsaka, Sir Bon, yung ngayon, ongoing yung sa ating FICE visit to yes, processing. yung siguro po yung iba po sa inyo naging respondent po kayo dun sa napakatagal na interview. 3 to 4 hours po ang interview sa isang bahay. So maraming salamat po dun sa mga sumagot po dun sa ating FIES Visit 2. Tsaka yung ating 2020 Census of Population and Housing, yung nakaraan nating census, on process ngayon for finalization yung ating disaggregation of data. Kasi yung dineclare nun, yung total population yun di ba? Dineclare ni President. Yung mga disaggregated data niyan,
inaayos pa at pinoprocess. So magkakaroon na tayo ng mga demographics Basis. na ano, By age, gano'n. By yung mga age, by- disaggregated data na ano. So marami pa pong proseso 'yan kasi census of population po 'yan. And speaking ng mga survey natin, nag-post po kami sa Facebook na hiring po yung COS ng data collector, ano po, yung mga may experience sa mga PSA survey, welcome po kayo na ano, basta fit and qualified po kayo, pwede po kayo mag-submit ng resume sa aming opisina sa may Sindalan, City of San Fernando. So ano pa yung mga, ma'am, any upcoming activities ng LCRO Guagua? Makikipag-coordinate muna ako sa mga kapitan, sir. Yes, ayan yung PhilSys ID po natin ng nagbabarangay. So, inihintay po namin yung coordination ni ma'am kasi kung wala siyang activities, wala rin kaming activities sa PSA. So, we encourage all the MCRs na sana po invite nyo po kami sa inyong mga activities para magbigay po ng assistance sa inyo. Ano po? Okay, wala pong bayad yun. Ano po? Wala po. Partner po tayo sa mga CRM activities. Sir Bing, Sir Herman, okay na? Wala na tayong ibang ano? Yung sa City Statistical Committee, sir, i-ano ko na lang yung CBMS namin. Yes, oo. Nag-signify kasi ng si Ma'am Amida Kanay. Oo. Ah, So, yung CBMS po pala natin is a continuous coordination with the city municipal planning offices in the province, ano po, yung sa mga mayor's office po. So, out of 22 city municipalities dito sa Pampanga, 5 na po yung nag-signify ng they will participate in the rollout ng CBMS this coming July 2022. So, yung mga munisipyong yan, nag-signify ng yes, yung Angeles City, City of Mabalacat, Lubao, Pampanga, San Simon at saka yung Santo Tomas po yata ang nag-signify ng yes. So, 5 out of 22 municipalities. So, yung iba po, sana magbago pa po yung isip nyo na ano. Oh, Sir Bon, yun sa letter na pinamigay natin. Until March 22. Okay. So, yung dapat po deadline. mag-create po tayo ng committee on CBMS. Sir Herman, last ano po? Ano po ba yung kagandahan ng CBMS? Yung CBMS sa kanyang title lang, yung Community-Based Monitoring System, is a local-based, kumbaga isa siyang, parang census siya, Okay, sir. done locally by municipality and city. So magkakaroon ng sariling datos ang mga munisipyo Okay. para sa kanilang mga pagpaplano. Kasi on the national level, pag nag-census tayo, limited lang yung access nila, population, disaggregation, ano. So itong CBMS is doon sa pilot kasi 41 pages na yan Sir. yung questionnaire and growing pa yan. So baka abot pa yan parang FICE na 81 pages. Very detailed siya, no? Sa lahat ng Per sektor. barangay. Opo. Kasi sa Lahat PSA ba? po, sa PSA, limited lang yung mga data items na ano. Halimbawa sa census, may mga data items na ano. Tapos iba yung FICE, iba yung LFS natin, iba Opo. sa CBMS, roll into one. It compasses all. It So, compasses all. holistic ang approach natin. Diba? Ah. Makukuha na natin lahat dito. Ah. May trabaho, merong health, yung income nila, yung income. Tapos, basta demographic, socio-economic. naka-incorporate na Health, dito. sir. education, nandyan na lahat. Sana pati yung sa civil registration. Yes, parang in-integrate Ayun. na yung civil registration. Ayun, yun ang Ah, maganda, ma'am. Tinatanong kung rehistrado ka pa. Hindi. Matatarget mo kung saan yung mga mag-mobile. Ah, Di ba? ah. So, malalaman na natin dito sa CBMS kung alin yung sector na talagang kailangan ng tulong, di ba? Yung Kasi sa- minsan kasi binigyan ng diin doon yung pagpaplano ng bawat munisipyo at syudad ay magkaroon ng tamang direksyon yung kanilang ano. Hindi minsan kasi pag ito lang na ibibigay ng census of population, yung total population, yung ano, how about others? Kasi complete yan complete, hindi yan sampling. Complete house to house yan.
pagdating sa para sa talagang census. Yun yung ano ng CBMS. So I hope, we hope, PSA hope na maging ano yan, mag-institutionalize yan sa lahat ng city and municipality ng ating bansa. Sana reconsider po nila yung ano. Hindi naman ano yan. Kumbaga, institutionalizing will start from the small one and then it will grow and institutionalize in the coming years. Besides na umpisahan na yan, di ba, sir? Actually, may phase 1, phase 2. actually, Yes, every 3 years yung Every 3 years CBMS. po ang CBMS. Oo. Batas na po kasi yan, diba? Sa Ayun, dati kasi nasa prerogative ng munisipyo kung magsi-CBMS, mag-implement sila ng CBMS o hindi. Depende yan sa budget nila. Pero now, dahil batas yan, simultaneous dapat ang pagkuha ng CBMS. Okay. Hindi pare-parehas dapat ang reference period. Okay. Para comparable yung data ni Municipality 1 sa Municipality 2 or ano yan. Para meron silang point of comparison, dapat pare-parehas yung reference period. Kaya nga simultaneous Simultaneous diba, yung sa para July. siyang census. Para siya talagang census. Kasi po, Mini ganun po yung census ano siya. ng PSA. Pag nagsisensus po tayo, simultaneous. Kung halimbawa po, April LFS, lahat yan mag-start ng April 8. Para may comparison. May comparison po siya. Meron po tayong tinatawag na reference period na sinusundan po We can dito. compare at least month to month, quarterly to quarterly sa mga surveys Yes, natin. Kasi pare-parehas ang date of enumeration nila. Opo. Doon sa CBMS, ganun din. Iko-compare mo on the same month, the same with the different year. Halimbawa, ito yung dati natin nung last 3 years ago. This is us ngayon. So, kung i-implement siya, halimbawa, July din dapat ang implementation niya on sa Naging 3 years. reference, ano. Oo, para maging comparable po yung data. para maging Okay, comparable. so month to month at saka yung mga year to year ano natin comparison po natin. So sa mga susunod na topic pa po ng PSA Pampanga dito sa Radyo Guagua 99.9, ang tabayanan po ninyo yung ating mga iba pang mga ilalathala or i-discuss na mga topic po patungkol naman po sa lahat po itatakal natin statistical activities ng PSA Pampanga, lahat po ng So ang tabayanan po ninyo yung mga susunod pang episode ng So okay na tayo. So malinaw na siguro yung po. So siguro nagpapasalamat po kami ulit sa ating butihing mayor si Dante Torres, kay Bap Aldwin Malyari sa pagtanggap niya sa atin dito sa ating every Friday na pinapayagan niya tayo. Thank you, Bap, sa suporta. And sa ating resident MCR dito na expert talaga sa kanyang field of sa trabaho niya, si Ma'am Liberty M. Dizon. Thank you very much po. And sa ating kasama sa PSA Pampanga, thank you Sir Herman Vital at saka ang kapatid na Irving po. So siguro wala na kaming nakalimutan. So this has been yours truly. Parati po ninyong naririnig every Friday si Sir Bon po ng PSA Pampanga saying 99.1 yung malasakit at lulugod ka ring tao. 99.9 Radyo Guagua. Thank you very much. Thank you po. Thank you good morning po God sa bless. ating lahat. Okay, God bless. Be safe.
lahat sa buong